Yan, syempre. Paano umimas? Oh, dahil ito sekreto, nakakabsa. Sarap ka. Malimmanin ka kabsat, minaglulutuan manin, pinanganan manin. Ay ti kabsat yu, awang pay isidaan na, ang pay isidaan na. Adamat tinabirukwak di jeref. Ay duldulin ko pay lang nga bulong ti sayote. Bulong sayote ko nakata, man manumot ti rangaw na. Kitaan tayo, ano mabalimpay? Mabalin pa akat iso tingar ngatanday ti kabsat yu. Tamangan ay ti kabsat yu sakbay maturog tano makainanan. Inana nga pansamantala kakabsat. Haan nga inana nga forever. Nawatan nyo kakabsat. Bawal tayo aginana nga forever. Tuloy lang ang buhay kakabsat ko. Be, check tayo man day ito isayotek no kwa. Mabalinpay nga ngarot ngatanday ti kabsat yu. Mayat pay nga ta, kakabsat ko. Yung pinaggunayo, mayat pay niya. Maragsakan pay, dahil ti karirik na dahil ti kabsat. Yung tani, nakita ko medyo mayat pay, kakabsat ko. At dalang ti duduma, mayat, may bulang tayo nga mayat. Ay duduma, mayat pay. So nga dapay lang tayo ngarap ng gatan dahil ti kabsat yo. Ado nga ina po yung maninong ti kwan. Maitulog na dahil ti kakabsat ko, ti unag ti buksit ko. Sayote. Lutuan tayo niya kabsa. Mantika, syempre. Sibuyas, bawang. Oray, awan ti sibuyas kan mabalin na ta kumakabsa. Siwa, siwaren, siwaren. Paging din, kat naksete. Kain nyo, mabalin tayo. Dito sayote tayo. Maya mo di bang lunan? Nabay-bay di nga sayote ko nakabsat. Ito pala nitidak tagi jam amurjak ito nga nagadaw. Nandulid ko lang sa mga maibigay ito kabsat yun. Oray rawot mo sa maibos. Isang kaperba magamitin ato na. Liquid seasoning. Hindi nakabangbang-lon. Kanti magic. Lang kagaling sa may sabi ko. Di mo na isang kabsat nagimas ka, nagbanglukan. Ato na pa ate si Carmen. Nakid din. Mas naimas dahil ti kabsat ko. Mas healthy. At yun ka nahin kayo nga karne, makabahay. Plat ti karne kakabsat. Patay ti paminta. Patis. Ikan kabsat. Nagbanglon. Sob nakituhin ka kabsat to. Awanti sagpaw na. Nagbanglo. Yan syempre. Paano umimas? Oh, dahil ito sekreto nakakabsat. Sili. Dry chili. Baka tamuyo ko nalipatak ba ito yung silin. Haan nga mabalin kakabsat. Ta best friend ko ba ito best friend ko ito pinagbiag dahil ito sili kakabsat. Naluton. Siyempre, tegundaway nga. Urayin tayo kakabsat. Urayin dahil ito kabsat yun. Pinangananam. Dahil ito dahil dinalaylay itay. Oh, see? Nag-transform kakabsat ko. Nag-transform ni imas na bango. Ngayon, nag-imas kan kabsat. Mangantay yung maninang kakabsat ko. Naimas na si Don ti kabsat yo. Siyempre, at dati pampaimas tayo pwede di nga bulong ti lasuna nga at dati baguong na naggaguban ti bulong lasuna dahil ti kabsat yo sang katerba di gay so nga malaylay-lay na tigulay kakabsat dapat kalunay ko di jay lutuk naman inan hanggang mabalin lang ta kanin kakabsat yan uray na laylay mabalin lang ta kanin sayang may bulong. Yung mga rich kid dyan, alam ko, sabihin mo na naman na ang pangit ng ulam mo. Pangit para sa'yo, pero sa akin maganda at pogi. Akin din. Bayan. Hindi nyo ba alam na ang gulay ay mas healthy pa? Ang gulay na
pwedeng kainin kahit hindi luto. Eh, yung mga karne, pag ang ulam mo kabsat, eh, laging purong karne, hindi yan healthy. High blood ang abot mo dyan, kabsat ko. Kaya, kahit rich kid ka pa, kumain ka rin ng gulay. Presidente nga natin, o sinong mayaman dyan, nag-uulam ng gulay eh. Pero para sa'yo, pangit ang gulay. Sarap-sarap. Sarap ka. Marunong kang ganon. Dito ko marunong huwag ganon, diba? Kasi nga, irritabte, bulong kilasuna. Pangit daw to. Pangit ba yan? Sarap-sarap? Di mas kupay? Lulunukin ko to kasi may nabasa na naman akong comment, daman nabasa kakabsat ko. Nga dagiti ka gulgulay na kang kanakang ko kano nga tiltilmunan. Tup-tuprak ka no, niluluwa ko daw tong mga gulay na kinakain ko. Di ako magsasayang ng oras, magsasayang ng pagod, manguha ng gulay, o bumili, magsasayang ng pera, kung iluluwa ko lang din. O, ito fresh. Papakita ko, lulunukin ko to. Yan, gumustam. Sarap. Kalimutan ko na pangalan ko. Sobrang sarap. Walang cut yan. Walang cut yan. Yung mga nagko-comment na kinakat ko daw yung video ko, niluluwa ko daw. Ay nako. Ewan ko sa inyo. Gimas tupay, Gimas tupay. Tutrakit din. Ito naman, sayote. Tununukin ko to. Walang kap. Sarap. Kalimutan ko na pangalan ko sa sobrang sarap. Gimas? Nagawa ko ba yun? Alam nyo kakabsat, kaya kinakat ko yung video ko paminsan-minsan kasi pag tuloy-tuloy yan, Diyos ko, aabutin ng 24 hours sa panonood ng video ko. More. Yan. Ewan ko sa inyo. Mantayin ka kabsat. Pangandalatan ka kabsat ko. Nag-met kami, basak lang ako, so nga ibagak ko lang kanya. Explain ko lang kakabsat ko. Hindi mas mga papainak pa lang kakabsat ko ta mga nakpay. O yung mga bashers dyan baka sabihin nyo na naman kaya ako magbababay kasi hindi ko talaga ito kakainin Ay nako, kakainin ko yan. Magbababay ako kasi mahaba na ang video ko. Hindi naman po pwede na hanggang matapos ako 30 minutes o 1 hour ibibideo ko, diba? Bye mga kabusap ko, yung mga supporters ko dyan.